Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad never. Kabantay na ko naman siya, baka nakita na doon, maghinagtag ka sa pagbuman na siya, kaya Choy, huwag na kay problema Choy, ayaw ka, wow, may andam kumutabang ni mo. Saan? Saan na? Nakoy kaya ngayon, pagkas barangay na ito, bagwapa ka doon. Boligid sumpun ko itong badya, Choy. Ay, problema na, pwede, ako yung mga iba na. Nawala ako, Choy. Ako yung mga iba na saman, so okay na lagi ni mo, ako yung mga iba na. Nabuang ka, Choy. Ulihan na ako, ako yung nagay-gugma to. So, kung magkinagbasa natin, okay ko, Choy, ayaw po magkinagbasa na, Choy, matay, tinagbasa yung malain. Sakit na ka doon lughan. Sobra ka kapag na, Choy. Okay kayo, asa man darin day? Ato lagi itong ngayon, lagi na ako, itong wapa ka doon, bigas barangay ba? Uy, problema na, basta ikaw. Niya, mabagtas ta. O, wag na suta, dyan mo tayo motor. Anak, yung motor, pero ko, gusto din na, gusto din na. Ano ta? Magtas ta. Kabag na siya. Ababahan ka na, sige ta. Sige, Choy, bantay bitaw sa ha. Mas mahal na kita ngayon, higit pa kisa noon. Mas mahal na kita ngayon. Lagi hapit na nang nahan na. Asa na pita? Ano ba nang nahan na iskina? Mukha na gamay. Sige ta na to, Choy. A few inches later. Ito, Choy, mo na bayad sa'yo? Is ba? Ang pangalan na mo nang bulihan to? Oh, pag kinapahan na to ni Choy. Taman, water ta? Hindi ko subok, Choy. Ang ripon. Saan mo na to? Amora na ripon ako sa. Mata Choy mo, Choy. Okay lagi na, Choy. Nagtanitay, basta lang sutong ko, Choy. Tapagay ko, ha? Ito ka, Choy. Ako lang. Ako lang. Yo. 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 Kita berihan dari ba? Kamu ba? Ako dire magtis mamisita nimo karon. Ako na yan mo. Pag-bumisita na ako. Sorry, di ka na ko tayo. Nanguli na mo, umoy makuha na ko. Iyo. Oh no! Oh no! Choy, sige, Choy. Kalimutan kahit nahihirapan. Ato luguson si para ato makuha rong pagkababain sa magpurong ta kaparalitan mga sakpan na kita. Sige, sa masapan ta matay mo. Patay. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Pero hindi napapansin